Another mini vlog from the Elizagas. Last May 28, nagpunta ulit kami ng Baler Aurora to celebrate our 6th year anniversary. So as you can see, naglalaro ng aking mag-ama. Sulit na sulit talaga sa kanila ang aming travel ngayon. And syempre, ang aking anak, ayan, init na siya dyan, pero video is life pa din. Sinulit na rin namin ang aming travel at nag-decide kami ng daddy na pumunta sa Mother Falls. Talagang napakatagal ng aming paglalakad dyan. As you can see, hawak ng tour guide ang aming baby para at the same time safe po ang aming pag-akyat. Pero naku, ang sulit na sulit ang pag-akyat namin dyan kasi as you can see, sobrang ganda po talaga niyan. Perfect talaga to unwind at syempre new adventure for the family.